Balik po tayo sa ating programa. Ito po ang Health and Wellness, hatid sa inyo ng PAGCOR, ng Camarines Sur Medical Society at ng GNN. Ako pa rin po si Carmi, at nagkasama ko dito si Dr. Suzette Nacario. Yan, isa po siyang pediatric neurologist. Alright. Kanina kasi pinag-uusapan natin yung mga anong dahilan kung bakit nagkakaroon ng intellectual disability. May tendency pa rin kasi ako na sabihin na mental retardation. Yes, Kaya it's okay. inaano ko pa, ina-absorb ko pa, pinoprocess ko pa na intellectual disability na po yan. Kasi Doc, merong mga bata, although na-discuss muna ng pahapyaw yung kanina na sinasabing slow learner, tapos yun pala hindi na slow learning talaga yon. Meron kasing mga pagkakataon na ang bata parang wala talaga siyang improvement, wala siyang eye contact and something. And later on na-diagnose, autism pala yun. Is that the same with this intellectual disability or is it different? Magkaiba po yun, no? So, yung autism, actually, yung condition na ito, ang problema dyan ay communication, so language, may delay sa language, and yung social skills. Tapos may pagkapareho, pero ito, may mga specific yan na traits like, pag naglalaro yan, pinagtatabi-tabi niya yung mga toys niya. Hilig yan na Para pinagpaparang meron lang siyang pattern. Oo, may Napaulit-ulit lang yun. may mga galaw siya na kakaiba. No? Definitely, walang eye contact. No? Although, sometimes, yung iba, saglit, kayang tumingin. Pero more on, so, ano lang siya, social skills and language lang yung primarily problem. Some of them, pwedeng intact ang intellect, no? Hindi naman sila, wala naman silang mental retardation. Pero yung iba meron din. So, kumbaga, pwedeng magkasama, pero hindi sila iisa na. No? Iba yung, ang mental retardation, intellectual disability, I'm so sorry, pati po ako, nagkakamali. Oo. So, sa intellectual disability, mas generalized kasi siya. No? Kasi hindi lang siya limited sa social skills and language. So, everything is affected. Alam mo, Doc, there was one incident kasi na I visited a friend. Medyo tiningnan ko, that was the month na dapat meron ng reaction ng baby. Pero sabi ko, parang wala siyang naririnig, parang wala lang. Sabi ko, I cautioned actually, not the mother, but the grandmother. Because I also used to read, things like that. Sabi ko, patingnan mo kaya. And I was right. May autism nga yung bata. Good naagapan ng and very good naman yung grandmother. Kaya sige na rin ang sessions para, anong tawag doon sa mga sessions na ganyan? Mga occupational therapy, okay. Interventions, yes. They do that. Kaya medyo maganda yung improvement. Although, hindi mo na naman talaga, wala naman yatang cure sa autism, Doc, di ba? Parang sa intellectual disability din. Kumbaga, you can just help na kahit ma-improve ng konti. Tapos, pero meron din kasi mga milder forms, kaya akala na rin parang ma-cure. Pero yun nga, essentially, andyan na siya. Yung intellectual disability ba, Doc, anong age, parang sabihin na natin, anong age level lang ang inaabot nila? Depende. Ayan, very good question. Kasi hindi naman sila pare-pareho. No? May mga, kumbaga may mga iba-ibang levels. Depende actually sa kung gaano kababa yung IQ. Kasi nga, lahat naman nakadepende sa abilidad ng bata na mag-isip. So, sabi ko, di ba, 70 and below, intellectual disability na siya. Pero for example, yung mild kasi 50 to 70. So yung mga mild cases ng intellectual disability, sila yung mga pwede pang magtrabaho later on. Kaya lang, minsan, pag may mga stresses, kailangan tulungan. No? Kasi hindi nila kaya mag-isa. Tapos yung 35 to 50, yung moderate, pwede pa rin magtrabaho later on, ma-employ, pero kailangan ng guidance, safe environment. No? Yung severe intellectual disability, ito yung 20 to 35 lang ang IQ. Remember, yung average is 100. And by the way, ang mga Pinoy daw ay 86 lang. Yeah? Kumpara sa ibang Asian countries. Pinamataas yung Singapore, tayo tayo 86 lang. Medyo mababa.
Pero anyway, yung 20 to 35, yung severe intellectual disability, ito yung mga hindi na nakakapagtrabaho hindi nila kaya makipagsabayan. Pero, pwede mo silang maturuan ng ibang gawaing pangsarili ba, yung pagkain, pagbihis, pagligo. Tapos meron din profound, yung less than 20. Sila talaga yung alagain for life, no? Lahat ng aspeto ng buhay nila kailangan mo tulungan. Pero magpapasalamat ka na siguro kung minsan na at least they can attend to themselves. Yes. Oo. Minsan, yun ang pinaka-goal na lang natin. So, for every patient na may intellectual disability na makikita natin, yun ang pinaka-isiset natin ano yung goal natin sa kanya. Depende kung ano yung level ng kanyang intellectual disability. Sa mga ganong sitwasyon ba, Doc, meron pa talagang pwede tayong magawa? Especially at home? Kailangan ba ng support ng mga members ng families? Or wala na talagang magagawa kahit ano pang gawin mo? Sabi ko, never give up on your Yes, of kids. course. So, habang may buhay, may pag-asa. No? Pero, having said that, kailangan medyo realistic naman yung ating expectations. So, sabi ko nga, depende kasi kung gaano katindi yung intellectual disability. Pero, meron naman tayong magagawa para makatulong. Both sa bahay, tsaka sa mga rehabilitation centers. So, kasi pag in-assess natin yung pasyente, yun din yung kaya nga kailangan silang makita ano ba yung weaknesses nila, ano mga specific areas sila mas kailangan ng tulong. For example, hindi masyado makapagsalita. Pwede nating i-refer for speech therapy. No? So, dito may mga talagang speech pathologists na natutulungan sila mag-acquire kung kaya pa, no? Hanggang kaya pa. Kasi nga iba-iba din yung level nila ng disability in terms of language. Yung iba, madaldal, no? Nakakausap mo, yung iba, words lang, yung iba, wala talaga. So, yun, isa. Meron ding occupational therapy na tinatawag, nabanggit ko na rin kanina. Ito naman, through ordinary activities, tinatry nilang turuan yung bata kung paano yun, yung activities of daily living, kung paano maging independent, no? Man lang. And then, minsan kasi meron silang mga ibang disabilities like cerebral palsy, mga kung nakakita ka na ng mga, minsan matitigas sila. Meron ba, Doc, na sabay-sabay nagkakaroon sila ng Yes. So, unfortunately, ang mental retardation, as nabanggit ko na kanina, usually kasama siya ng mga ibang sakit. No? Tulad anything na naapektuhan ng brain. So, for example, yung mga pasyente may cerebral palsy, ito yung mga, kung nakakita lang po kayo, no? Yung mga parang matigas sila, no? Yung iba nakakapaglakad pa, pero iba yung lakad. Yung iba naman talagang bedridden at tigas lang, kaya ganyan, no? Meron din silang mental retardation. Pero hindi lahat ng cerebral palsy ay may mental retardation. Intellectual disability na, no? Naku na, hiyang-hiya naman po ako. At kasi ako ay talaga when you are used to a certain terminology, nakakalimutan mo talaga. Yun ang may ano na pala, diba? may ibang pangalan na. Baka sabi ng mga ating viewers sa bahay, Oo, ako din eh. Anyway, yung Doc na time or period na bibigyan sila ng treatment or therapy, will it be lifetime or just a certain period? Paano ba? More likely kasi, depende pa rin sa kung gaano ka tindi yung kailangan niyang supportan. Pero more likely kasi, continuous ito. May patients ako 18, 19, no? And patuloy pa rin yung occupational therapy. Minsan kasi, aabot ka na sa isang time na nare-realize mo, hindi talaga na siya mag-i-improve ang speech. No? Nakailang taon na kami speech therapy, walang improvement eh. Di ba? Mahal din siya eh. No? So, hindi naman natin siya pwedeng ituloy indefinitely kung wala ka naman nakikita improvement. No? So, minsan for cases na severe talaga yung intellectual disability, ang goal na lang natin, at least maging independent siya sa sarili. Pamumuhay niya. So, occupational therapy na lang yung mostly. So, yun kasi medyo nagiging rate limiting factor din. Yung cost ng treatment. Kasi medyo madalas siya 2 to 3 times a week. At 4 to 600 pesos per session. So, and most of our patients kasi hindi din nila ma-afford. Karamihan. Dok, totoo ba yung sinasabi na yung mga may intellectual disability, medyo short talaga yung buhay nila? Or depende naman? Hindi naman, no? Kasi, actually, may mga nakita pa nga akong 37 years old na, no? Kahit pediatric neurologist ako, may mga nare-refer sa akin na matatanda na talaga. And I think kahit sa community, may mga makakasalubong kayo or may mga kasalubong kayo na
alam mo na, medyo magigauge mo kasi yan, na itong taong to mukhang may intellectual disability. So, they grow old naman. Kaya lang siguro, ang challenge dyan, kung hindi, kailangan tagang bantayan kasi kung hindi mo kaya mag-isip para sa sarili mo, prone ka sa accidents. No? Siguro yun na lang yung magiging factor sa longevity ng buhay. No? Yung baka na-aksidente or kung na paano kasi nga they're not capable of taking care of themselves. Meron bang specific diet na parang naka-program para sa kanila para naman ma-improve yung kanilang, at least slight na inaasahan natin pwedeng improvement sa actually, nila? Wala namang special na diet, no? Like everybody else, maganda, pa rin balanced diet, no? Siyempre, may mga nauuso ng mga gluten-free, mga ganon, no? Pero, base sa mga pag-aaral, kasi tayo sa medisina dapat may ebidensya bago mo gagamitin. Wala naman din kasi pang-ebidensya na makakatulong. Sabi ko nga, medyo hindi naman kasi curable yung intellectual disability. Pero siguro, good nutrition will really help, no? Kasi unang-una, isa pa sa mga nagiging dahilan ng intellectual disability, yung hindi magandang nutrisyon, no? Yung mga kulang sa iodine, no? Yung mga nagbubuntis, di ba gusto natin iodine-rich food yung kainin nila para sa development ng brain ng bata. So, makakatulong pa rin siya. Pero, yung specific diet mismo, wala naman. So, magandang guide din yun para sa mga viewers natin, especially yung meron talaga sa members ng kanilang family na may intellectual disability. So, this is really good for you. Coming from a pediatric neurologist, it must really be, hindi ko na masabing syempre credible. We will be back with more of these questions regarding po sa intellectual disability dito sa ating programa, Health and Wellness.